Ngayon papakita ko lang to para makita nyo na ngayon ay maraming tao na ngayon dito sa part na to. Oh lala! Hello my friends! Like, comment, subscribe. Watch now! Vlogzy TV. Whatever the topic, vlog it! Oh, mga friends, meron tayong panibagong vlog ngayon. Pero bago ko ipakita kung ano yung, ay huwag nyo kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Yan po, Vlogzy TV. Okay? Oh, mga friends, ito ipapakita ko itong part namin dito sa Mangaldan. Tingnan nyo, dami mga taong nasa swing. Yun na enjoy sila. Yan. Kita nyo. O yan. O yan. Yan. O, kita nyo. Hi guys! Hello! Like! Welcome to my channel! O yan. Tingnan nyo, dami mga tao ngayon dito. Yan, yung mga bata, enjoy na enjoy. Madam vlog. Kaway ka si madam. O yan. Ayan, kita nyo, enjoy ng mga bata sa paglalaro. Hello! Welcome to my channel! Okay. Yan. Yan bibenta ng ice cream si Manong. Yan. Yan, kasama sa vlog natin si Manong. Hi Manong! Vlog! Okay. Enjoy na enjoy sila. Kita nyo. Maganda enjoy na enjoy dito sa park ng Mangaldan. Buhay na buhay. Dati-dati walang tao dito dahil sa pandemic. Ngayon medyo maluwag na, kaya marami na ang tao. Pero kailangan ingat pa rin tayo. Yan, enjoy na enjoy yung mga tao ngayon. Yan, dami. Paik dito. Lapit tayo para makita natin sila. Enjoy sila. Yan, tayo. Butas bawat naman sila Yan. Yan. Yan sila sa pagpilis madam. Ayan. Kita nyo itong ating vlog ngayon. Okay? Ngayon papakita ko lang to para makita nyo na ngayon ay maraming tao na ngayon dito sa part na to. Okay. Para makita yung buo. So ganoon na lang po. Nandito lang tayo at nagpapaalam na ako. Huwag nyo kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Yan po Vlogzy TV. Bye na!